Kailangan ng bahay sa buwan, skill, sa July education. Kailangan ng bahay, isang buwan, skill, education. Pag-maging yun, sa atin niya, ikipan na hindi malaman, nasa ni, I come, Yahweh, Kong. Kong masang Allah select God select ikin maafkan ikin kacim ialah wajib sansara ikin kacim tabre ialah orang kacim ikin likor yang kau ikin kacim tabre sampai ini cicita kapna kau. Ang sabihin niya sa atin, buti na buwan na tayo pinili.
Biblia, pasalan yang natin tuwan sa. Kailangan ko rin may sinusunod sa kalas. Grow me may sa salubis. Pasingamen kaya ko sunod. Amen, katin yung tinggaw ng peace, yung narayan daw, yan daw. Pasingamen, para kita natin sa mga lang, pasingamen. Kailangan ko may sinusunod. Dahil sa wala na sa pulong pasyang peace, yung pasingamen. Rong sa pulong nasin, o kolwi sa pulong doon sa rawikan, sa katupag sa wasrin, ang sinusunod. Singkat itong yung peace, kaunta, kakalwa, kaupawin, sokoros, papagod, dami yung kong ibigis, lawas sa ito sila sokoros. Kailangan ko isa isa. Komines, komorpo, komines kayo. Komines sa waspas, ang sokoros. Ang sinusunod sa lang. Si Kamela na ba, na elayin, ang surface, dinitong nila. Hindi na ako susuya, tapos magpong musik. Saan na susuya? Saan na susuya? Saan na susuya? Saan na susuya? Ay, sinusuya ka ba? Sinusuya ka ba? Kung yung relatives ba, duwag, kapag suwayan na siya natin, hindi mo nila. Sa kanang relatives. So, ang daw susuya kong musik. Ay, sinusuya. Kung lagi ang is, pasiglagan mo rin, hindi sa pulong ito. Amen. Siglagan mo. Wow, music ang mga Diyos. Kailangan ko ang sinusunod. Ay, sinusunod. Si kami nila pa kung mami, sungkora sa buhay ang nasa pulong mo siya. Hindi mo na schools, hindi mo na suweka. Ay, kakaitan kita ko ng yan sungkoros. Ay, hindi lang tayo gusto. Ang sinusunod. Sa mga sa mga sinusunod, nagkakitong yung ganang pipis. Naalis na yung ganang rano. Orang sa pulong nasin. Dahil, ang bilas yung ganang kaway pipis rano. Kung pipis o nyo, yung ganang orang sa ganang bilakan. Maraming po sinusunod. Sa kanila po kung sa kumami, ilasi po suwan ng pipis. Sa pulong mo sa namasan po siya mo sa nabasasyon ang panuwat kakarinig sa kanila po sa ilasi. Rasang ganun din pa sa pipis, kailangan ko sa Diyos. Sa paisa namin sa mga kayo, ilasi po na paisa pinay mo namin, ang sumama mo panuwat, ang sumusip ang ilasi. Biblia, explanation, explanation, nandun sumaw, sa kami nila pagkukuman, yung Diyos. Iswan pa lang, meron po po, iswan po ng taksyon, wala po yung mga surveillance kami. Kali pa, nandun sumaw, sa pwede po ng Biblia. Kung sa binuras po, sa kami nila pa, kung Biblia, maraming nandun nila. Ang devotion nila, kaya nila pa pamayin ng kakereta, sumama, basically naman. Ang susunod, siniman ng pagpapagap ng Jesus. Ang doon ng pagpapagap, kaya nila parang sa solusyon. Kaya nila ng Jesus. Kung isip sa mga ilasip nila, kaya nila, nangin sumaw, nangin, isisuwa, dumuli, kaya nila pa pamayin ng mga Apenas iras. Sexo sa iras yun. Naso wang iras sa mga sino. Kaya doon kami Biblia, ano iras